Ang tawag sa amin sa ulam na ito ay pinablad. Swak ito sa magulang panahon. Puso ng saging. Good evening, good evening. May discarding ulam po natin ngayong hapon, ngayong gabi. Ito po, maglalaga po tayo ng sitaw. At syempre, kasama din nating ilaga ang buto-buto ng baboy. At ang gulay natin ay ito, puso ng saging. 3 ingredients pero siguradong napakasarap ito, may discartes. Subukan nyo rin po ito. Ilocanong ulam, pinablad. Kumulo na, may discartes. Lagay na natin ang buto ng sitaw. Ang tawag sa ulam na ganito ay pinablad. Pinablad. Ilocanong ulam. Isa tayo ng bawang. Sibuyas. Okay na, oh. Okay na, kabsat. Isa na natin ang puso ng saging. Timplahan natin, may discartes ng patis. Seasoning. Ilagay na natin ito. Itong ginisa natin, puso ng saging. Kain na tayo, may discartes. Ilocanong ulam. Ang lakas ng ulan, kakatsat. Kaya ito yung swak na ulam ngayon. Maulan ang panahon. Nilagang buto ng sitaw na may pork ribs at puso ng saging. Kain na tayo, karuba, kakabsat, Ilocanong ulam. The best yan. Nilagang sitaw na may pork ribs at puso ng saging.